Mag-isa lang sa kwarto niya si Stella na matapos ang hapunan. Nakalas na rin sina Alden at Blake. Gulong-gulong isip ni Stella sa pagkausap sa kanya ni Blake. Tila rin nagrambulan ng puso niya yakapin siya nito kanina. What are you trying to do, Blake? I'm over you. Si Alden ang mahal ko. You pushed me way too hard, to the point na hindi na kita mapatawad. Bulong ng isip ni Stella hanggang sa nakatulugan na niya ang ganong pag-iisip. Kinabukasan sinundo ni Stella si Alden. Where are we going, babe? Tanong naman ni Stella. You will see. It's a surprise. Hanggang sa nakarating sila sa isang malaking bahay na tila muna sa bundok matapos ito makapasok sa loob ng Tagaytay Highlands. Don't tell me. Honest lang kinakabahan dahil baka binili na naman ito ang bahay na iyon. Relax, babe. I just borrowed it from a friend but I can buy it if you want. Naman ni Alden, teasing Stella, pero pabiro lang siyang inirapan nito. Why are we here, Alden? Tanong ni Stella at humarap na siya sa magandang tanawin sa may balkonahe. I will miss you, my lady. Sagot ni Alden at niyakap niya si Stella mula sa likuran. Bigla naman pumasok sa isip ni Stella si Blake at ang pagkakayakap nito, pero pilit itong winaksi sa kanyang isip. I'll miss you too. You are coming back as soon as possible, right? Tanong naman ni Stella. Of course I will. Right after the convention. I'm not gonna waste another minute. Ani naman ni Alden na nakayakap pa rin sa nobya. I love you, Alden. Remember that. I love you too, my Stella. Sa ganong posisyon, tahimik na ng pinagmusta ng mga bituin. Stella, mahinang ani Alden. I know who Blake is in your life. I know he is your husband and I trust you. I know you love me and you've already moved on. Ani Alden. Alden. Sambit ni Stella na yun lang ang tayong nasabi dahil tila nabingin siya sa narinig. Shh! I know all that but it doesn't make me love you less. Gusto ko lang patayin ng lalaki dahil sa pananakit sa'yo. You know what? Noong nakilala kita sa cruise, akala ko talaga ganun kanya kamahal. Kaya akala ko masyado siyang possessive sa'yo. Inggit talaga ako sa inyo ng mga oras na yon. Lalo pa nung nakita ko mga tingin sa inyong mga mata. Minahal mo siya ng sobra. Wika ni Alden. Ang lahat ng yon parte na nakaraan ni Alden. Alam ko yon. Pero may gusto sana ko itanong sa'yo. Ngayong nakita mo na siya ulit, ikaw ba? Ay may nararamdaman pa ba para sa kanya? Tanong ni Alden. I never say things I don't mean, Alden. Sinabi ko sa'yong mahal kita at ikaw lang ang nasa puso ko. Tatanungin mo ako kung may nararamdaman pa ba ako para kay Blake? Oo, pero ganun pa rin. Galit. Ang galit ko bago ko umalis ay nandito pa rin. Ang parehong sakit na meron ako para sa pagkawalan ng aking anak, nandito pa rin. Sagot ni Stella na hindi mapigilan ng mga luha kaya bigla siyang niyakap ni Alden. Hush, babe. I'm sorry. I am sorry for making you remember. Stop crying, please. Nasasaktan ako kapag nakikita kitang nahihirapan at nasasaktan. Sorry, my lady. Natatakot lang ako. Natatakot lang ako isang araw pagising ko'y wala ka na. It is so far my biggest fear. Hindi ko alam ang gagawin ko kapag nangyari yon. Ani Alden habang yakap-yakap si Stella. You have me now. Please, huwag kang mag-isip ng mga bagay na makakasakit sa'yo. I will never hurt you. Sagot ni Stella. I love you so much, Stella. Bago hinalikan si Stella sa kanyang labi, kinabukasan inatid ni Stella ang ama at nobyo sa airport. I will see you soon, babe. I love you. I love you too, Dad. Take care. Ani naman ni Stella bago hinalikan ang dalawang lalaki sa buhay niya. I will, my lady. I love you, Alden. I love you too, my princess. Wika ni Marshall bago niyakap ang anak. Nang nasa aeroplano na sina Marshall at Alden, sakay ito ng mga binata. Are you sure about this? By the looks of it, Blake loves Stella. Dapat tiniyaan na lang natin sumama sa Stella. Wika ni Alden. Walang ibang mahal ang lalaking yon kung hindi ang sarili niya. At huwag kang mag-alala. Mahal ka ng anak ko. Binibigyan ko lang siya ng space at alam ko kung gaano niya kagusto makita ang nakatatandang alarkon. Wala akong laban sa kanya. Pinahalaga niyang anak ko tulad ng sarili niyang apo. Alam kong mamimiss niyang anak ko. Ang nag-iisang lalaki nag-alaga sa kanya. Si Julio Alarcon ay isang marangal na tao. Gusto ko rin siyang pasalamatan. Mahabang samit ni Marshall. Hindi na umiiyak pa si Alden dahil alam niyang may punto ang ama ni Stella. He cannot take that away from her. Pauwi na sana si Stella sakay ng convoy nang utusan niya mga ito na didiretsong sasakyan sa mansyon ng mga Alarcon. Nasa may gate pa lang sila hindi na nila agad pinapasok kaya nagbaba ng bintana sa Stella. Ma'am Samantha? Gulat na sabi ng gwardya. Ako nga po. Andyan ba si Lolo Julio? Masaya rin naman tugon ni Stella. Opo, Ma'am Samantha. Naku, matutuwa pa si Don Julio kapag nakita kayo. Excited pa rin sabi ng gwardya. Kuya, si Blake po nandyan ba? Tanong ni Stella. Sigurado pong matutuwa si Sir Blake kapag nalamang bumalik na kayo. Masayang wika ng gwardya. Babalik na lang po ako sa susunod, kuya. Sagot ni Stella. Naku, ma'am, sorry po. Tuloy na po kayo, si Don Julio lang po nasa loob. Nasa opisina pa po si Sir Blake. Sige, kuya, salamat.
Dumiretso na sa loob ng mansyon si Stella. Nakita niya si Garden si Don Julio at doon nagkakape. Hindi pa siya nakikita nito dahil nakatalikod ito sa kanya. Maluhala na si Stella na makita ang taong naging kakampi niya. Medyo nakalapit na siya nang tawagin niya ito. Lolo Julio! Mahinang usal ni Stella. Bahagyang natigilan na matanda na marinig ang boses na yon. Samantha? Ani Don Julio bago marap kay Stella. Lolo! Wika ni Stella bago ito sinugod ng yakap. Samantha, you're back! Maluhalo ang sabi ni Don Julio at tinugon din ito ang yakap ni Stella. I miss you, Lolo Julio, so much. And so do I. Join me, Iha. Have a seat, Manang Esther. Manang. Ano naman ni Don Julio sa tinawag na isang kabaksi? Ano po yon, Don Julio? Samantha, ikaw ba yan? Wika ni Manang Esther na nagulat pero tamang natutuwang makita siya ulit. Ako nga po, Manang Esther. Namiss ko po kayo. Sagot ni Stella at niyakap din na matanda. Bata ka? Akala ko hindi na kita makikita. Araw-araw ko nag-aalala sa'yo. Wika naman ang Esther hindi na napigilang maiyak habang yakap si Stella. Pasensya na po, Manang. Wag na po kayong umiyak. Andito na ako, oh. Maluhalo rin si Don Julio sa tagpong nasaksihan. Manang, ipaganda niya na merienda si Samantha. Sige po, Don Julio. Sandali lang, Iha. Maghahanda ako ng paborito mo. Hintayin mo ako, ha? Masayang ani Manang Esther. Sige po, Manang. Kamusta ka na, Iha? Akala ko hindi mo na ako bibisitahin. Sorry, Lolo. Kumuha lang ako ng pagkakataon. Lagi po kasi akong kasakasama ni Daddy. I've heard. Nahanap po ng tunay na pamilya mo? Talong pa ni Don Julio. Opo, Lolo. May lolo rin po ako pero hindi ko nakikilala ang mommy ko. Namatay daw po siya nang pinanganak ako. Masaya ako't nahanap po na sila. Lolo, sorry kung hindi kita agad napuntahan. Si Marshall Blanc ang aking ama. Hindi niya alam na si Blake ang lalaking pinakasalan ko. Alam niya ang nangyari sa nakaraan at kinamumuhian niya ito. Paliwanag naman ni Stella. You are Count Marshall's daughter. Ari naman ni Don Julio. Yes, Lolo. Naiintindihan ko naman, Iha. Namiss lang talaga kita. Ngunit kung nalaman ng iyong ama, ito'y magiging isang malaking problema. Sa narinig ko ang anak niyang kahinaan ni Marshall at ikaw yon. Hindi naman umimik si Stella dahil alam niyang totoo iyon. Nagkwentuhan na lang sila at hindi na malayo ng oras. Dito ka na maghapunan, Iha. Hindi na po, Lolo. Sa susunod na lamang po. Sagot ni Stella na totoo ay ayaw niyang makarap si Blake. Ayaw mo bang maharap si Blake? Tanong naman ni Don Julio. Hindi agad nakasagot si Stella at sinabi na matanda. I understand, Iha. Why don't you just give this old man a favor and we just go out and have dinner? Tanong naman ni Don Julio. Maiintindihan ba kita, Lolo? Wika ni Stella nakangiti na. Thank you, Iha. Shall we? Ano naman ni Don Julio at tumayo na. Nagtungo sa isang first-class restaurant sila Don Julio at Stella. Tapos sa silang kumain at nagkwentuhan na lamang nang biglang dumating si Blake sa restaurant kasama ang dalawang lalaking kamiting nito. Nilapitan ni Blake ang abuelo at gulat na gulat ito na makita ko sinong kasama nito. Walang iba kung hindi ang kanyang asawa. Lolo? Tawag ni Blake sa abuelo. Blake? Ano naman na matanda na nagulat rin na makita ang apo sa restaurant. Samantha? Tawag ni Blake kung makita kung sino ang kasama ng abuelo. Mr. Larcon, nice to see you again but I'm about to go. I will see you soon, Lolo Julio. Sorry but I still have some important engagements. Wika na Stella at humalik na sa pesin ni Don Julio. Hindi na nakasagot ang matanda dahil nagmamadali nang umalis sa Stella. Tila naman napako sa pagkabigla si Blake pero na makabawi. Hinabol na si Stella at di naisip ang mga kamiting niya. Samantha! Samantha, wait! Samantha! Sigaw ni Blake na pilit hinahabol ang asawa. Halos takbay na ni Blake sa Samantha, maabutan lang niya ito. Sa may entrance na mall niya ito naabutan. Nahawakan niyang braso nito. Kasabay noon ang pagpigil naman sa kanya ng mga bodyguard nito. Sinanyasan lang ni Stella mga ito kaya siya binitawan. Anong kailangan mo, Mr. Alarcon? Tanong naman ni Stella. Sorry I ruined your dinner with Lolo. Kung yan ang inaakala mo, okay lang. We are done anyway and there's always a next time so if you will excuse me, I have to go. Ni Stella saka tumalikod. Akala ni Stella hahayaan na siya ni Blake pero nagsalita pa rin to. Do you really hate me that much, Samantha? Lumingon si Stella at doon niya nakita ang isang Blake na mukhang walang kakulay-kulay. Nagulat nang walang aninlangan lumuhod dito sa harapan niya, sa harap ng maraming tao. Napasingap ang mga tao na kasaksi. Pati si Stella ay gulat na gulat at napahawak na lamang sa kanyang bibig. Hindi niya akalaing magagawa yun ni Blake. Pati si Don Julio nakita ang ginawa ni Blake. Nagmamakaawa ko sa iyo, Samantha. Sana mapatawad mo ko. Hindi ko sinasadyang masaktan ka na sobra. Handa akong pagbayaran lahat ng kasalanan ko kahit habang buhay. Just please bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Hindi ko na kayang makita ka sa malapit but I cannot even show you how much I love you. Mahal,
Na mahal kita. I am begging you, huwag mo akong kakalimutan. Huwag mo naman akong alisin dyan sa puso mo. Pagmamakaawa ni Blake habang lumuluha sa pagkakaluhod. Nagulat si Stella sa kanyang nasaksihan. Walang salitang namatawi sa kanya. Hindi niya akalaing maglalakas loob si Blake na magmakaawa. Kusa na lang tumulo ang mga luha niya. Get up, Blake. Huwag mong gawin yan sa sarili mo. Ani Stella sa pagitan ng pagluha. I deserved all this, Samantha. Sa lahat ng ginawa ko, nagdulot ng sobrang sakit sa iyo. Ito ay wala akong ikukumpara sa lahat ng iyon. Ani pa ni Blake na hindi pa rin natitinag sa pagkakaluhod. Blake, get up, please. Don't do this to yourself. Mag-usap tayo. Pero hindi sa ganitong paraan, so please get up. Ani Stella tila naaawa na kay Blake. Tinignan ni Blake si Stella sa kanyang mga mata at inabot ang mga kamay nito na nakalahad sa kanya. Sa pagtayo niya, bigla na lang niyang niyakap si Stella na mahigpit. Maawa ka sa akin, Samantha. Huwag mo akong iwan. Kaya kong gawin ang lahat para sa iyo maliban sa iwan ka. Mahal na mahal kita. Ani Blake habang nakakulong sa kanyang mga bisig si Stella. Let's talk somewhere else, Blake. Huwag dito. Ani Stella. Yun lang at mahigpit ang hinawakan ni Blake ang kamay ni Samantha at nila palabas sa lugar na iyon. Wala nagawa ang bodyguard sa Stella na isakay ni Blake ang asawa sa kotse nito at mabilis iyong pinatakbo. Walang nais bumasag ng katahimikan habang nasa biyahe sila. Tila pinapakiramdaman lang nila isa't isa. Matagal-tagal rin ang biniyahe nila bago tumigil ang kotse ni Blake. Bakit tayo nasa sementeryo, Blake? Tanong naman ni Stella. I want to show you something, Samantha. Sagot ni Blake at tinalangin na niyang asawa. Nakarating sila sa isang puntod at tumulong ng duha ni Samantha na makita niya ang pangalan doon. I named him after me, Samantha. Blake Lucas Alarcon Jr. Because I also died that day. Maniwala ka sa akin. Hindi ko ginustong mamatay ang anak natin. I am also hurting na lang ng isiping kasalanan kong lahat. I lost him and I lost you. At walang ibang dapat sisihin kung hindi ako lang. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na maging ama sa sarili kong anak. Sinisisi ko ang sarili ko sa araw-araw. Kung hindi dahil sa akin, nandito na sana siya. Given a chance to be born and to grow up, hindi ko sinasadya. Samantha, hindi ko sinasadya. Mahal na mahal ko kayo. Ani naman ni Blake sa pagitan ng pagluha. Wala naman tigil ng pag-iyak na Samantha. Lucas, mahina ang usal ni Stella. Araw-araw kong dinadalaw ang anak natin, Samantha. Araw-araw kong humihingi ng tawad sa kanya. Na alam kong kahit anong gawin ko, hindi ko kayang ibalik ang buhay niya. Na sana'y alam niya na hindi ko sinasadya. Na kung pwede lang ako nandyan at hindi siya. Nawalan din ako, Samantha. Anak ko rin ang nawala. Wika pa ni Blake na umiiyak pa rin at napalahod na sa damuhan. He was all that I have, Blake. Siya lang ang meron ako. Siya lang. I have no family who cares. I have no husband who loves me. I have no one. My child is the only thing that keeps me alive. And you took him away from me. I was broken. Ani Samantha iyak pa rin ang iyak. Sorry. I am sorry, Samantha. Believe it or not, nung nasa ospital ka, parang sasabog ang puso ko. Na mga oras na yun, sumuko na ako mahanap ka. The little girl who saved me. Na makita kitang tinawalang buhay at nakarate sa ospital, doon na-realize kong hindi ko na siya dapat panghanapin. Na wala akong balak na pakialam sa kanya. Na ang tayong gusto ko lang iyang tuluyan kang gumaling at tumayo para sabihin sa akin kung gaano ako kagago. Ani Blake na umiiyak na sa sinasabing lahat na nasa loob niya. Hindi mo na gustong makita ang batang yung Blake. Dahil ito ang pinaka-nakakahiyang sandali ng iyong buhay. Dahil alam sa isang babae na nagligtas sa iyo. Ang part mo dahilan kung bakit nahimik ako. Hindi mo akong gustong makita muli. Ani Stella. Galit ako sa sarili ko, Stella. Ako dapat na nagligtas sa iyo at hindi ka baliktad na nangyari. Nang tuluyang magising ka matapos mo makipaglaban kay kamatayan, takot at takot akong makita ako. I saw the child in me when I was fighting for my life, so scared that I would fall in the ocean. There is so much hate by the way you looked at me. I know at the time I lost you. I pushed you too far. Paliwanag pa ni Blake. Too far that the word hate would sound like a compliment if I would explain how I felt. Honest na hindi niya pigilang ilabas ng lakas lahat ng hinanakit. Can we? Pwede bang magsimula tayong muli, Samantha? Huwag mo naman akong alisin sa buhay mo. Alam ko hindi madaling patawarin ako pero nakikiusap ako sa iyo. Nasubukan mo. Let me stay beside you and I will win your heart again. Kahit araw-araw ko magmakaawa sa iyo, gagawin ko, Samantha. Pakiusap ni Blake. Time heals, Blake. Thank you for doing this para sa anak natin. Hindi ko naisip na gagawin mo to. Pinapatawad na kita pero huli na para bumalik pa tayo sa dati. May isang tao na nakapagbabalik sa akin. Pinulot ni Alden ang lahat ng piraso ng aking nasirang sarili. At ako, mahal ko siya. Sa narinig tila naglahong katiting ng pag-asang meron si Blake. Wala na ba talagang natitira dyan sa puso mo? Kahit konting pagmamahal para sa akin, Samantha. Kahit konti lang. Ano naman ni Blake na basag ang boses sa sobrang sakit na narinig.
I will always care for you, Blake. There's always a special place in my heart for you. Hindi na yan magbabago. Ikaw ang unang lalaking minahal ko. Pwede tayo maging magkaibigan at kalimutan natin lahat na masakit na nangyari. Ayoko na magtanim ng sama ng loob. Honest Stella kay Blake. No, no, no. I want to be your husband for the rest of our lives. And I will take care of you. I want to love you forever. Mahalin mo naman ulit ako. Ano naman ni Blake na nakikiusap at tila natakot sa sinabi ng asawa. I have Alden now, Blake. Tinuro niya sa akin ng mga bagay na hindi ko akalaing magagawa ko pa. Ang magmahal at kung paano maging masayang muli. Ipinakita niya sa akin kung gaano ako karapat dapat mahalin. Mahal ko siya, Blake. I do. Tinanggap niya ako at ang nakaraan ko. Hindi siya sumuko kahit gaano ko pa siya tinulak. Oras na para bitawan mo ako, Blake. Pinapatawad na kita. Honest na lang sa mga oras na yun talaga ang nararamdaman niya. Para namang sinaksak ng libo-libong patalim si Blake sa narinig. Minsan na niyang hiniling kay Samantha na pakawalan na siya. Hindi niya akalaing ganito pala kasakit na parang pinupunit ang puso niya mula sa loob. Do not ask me to give up, Samantha. Hindi ko yun magagawa. Sabi mo pwede tayo maging magkaibigan. Hayaan mo ako manatili sa tabi mo. I will make you love me again. I will make your heart remember kung sino talagang mahal mo. Alam ko noon I asked you the same thing. To let me go. Ang sakit-sakit pala. 1 taon, Samantha. 1 year to let you remember that you love you have for me. Please, Samantha, just a chance to be with you. Ano naman ni Blake na hindi pa rin nawawalan ng pag-asa. Tinitigan ng mabuti ni Stella si Blake. Naalala niya na minsan that he once asked her to let him go. Imbes na sumagot, inilahad lang ni Stella ang kanyang kamay. Friends? Ano naman ni Stella sabay lahad ng kanyang kamay at may mumunting ngiti ang sumili sa kanyang mga labi. Doon na nagliwanag ang mukha ni Blake at saka inabot ang kamay ng asawa pero hindi para makipagkamay dito. Hinili niya ito para yakapin na mahigpit. Thank you, Samantha. Thank you, wika ni Blake. Kinabukasan, araw ng pagbisita ni Stella sa site na pinapagong museum ng ama. Maaga pa lang at mag-aalmasal pa lang siya pero may dumating ng bisita. Laking gulat niya nang sabihing naroon si Blake. Blake, what are you doing here? Is it still early? Tanong naman ni Stella. Sinusundo ka? Sasamahan kita sa site para sa iyo nga na lang pala. Ano naman ni Blake sabay abot ng bouquet of white roses. Thank you pero hindi ka na sana nag-abala pa. Wika ni Stella nakatingin na. Magaan na ang pakiramdam niya dahil napatawad na rin niya si Blake. You're welcome. Hayaan mo na ako, Samantha. Gusto ko lang makabawi. I have never given you one before, right? Ano naman ni Blake na nakangiti na. Bahala ka na nga. Kumain ka na ba? Tanong naman ni Stella. Not yet. Umaasa kong yayain mo ako para sa breakfast. Wika ni Blake sabay kindat kay Samantha kaya napatawa ito. A laugh that actually reached her heart. Magaan ang pakiramdam niya. Well then join me. What are you waiting for? Ano naman ni Stella na matapos siya sa pagtawa. May omelette ba? Or what was that? Braised or something like that? Ano naman ni Blake? You remember those? Wika naman ni Stella. Yeah, all the time. Lagi kong kinakain yung mga pagkain niyahanda mo noon. Hindi ko lang pinapahalata pero I eat it all the time. Wika ni Blake with his boyish smile. Thank you. Akala ko kasi wala ka talagang kinain sa mga luto ko. Ginitian lamang siya ni Blake na tila isang teenager sa harapan ng asawa. Si Stella na naghanda ng plato ni Blake. Titig naman si Blake sa asawa. How he longed for this day na para silang masayang mag-asawa. Inihahanda ni Stella ang pagkain at ang mesa habang nandoroon si Blake. Naghihintay si inihanda niyang pagkain at palagi niyang pinupuri ang kanyang niluto. Okay ka lang, Blake? Natulala ka na dyan. Come on, let's eat. Ano naman ni Stella? Sorry, I just remembered something. Ang sarap siguro kung ganito tayo araw-araw. Wika ni Blake na tila mo nangangarap. We have already talked about that, Blake. Kumain ka na nga lang? Ano naman ni Stella? Whatever you say, wife. You are the boss. Wika ni Blake na ngiting-ngiti at kinapunan naman ni Stella na hindi na nakareact dahil nag-umpisa ng kumain. Si Blake, na tila may ganadong-ganado. Maraming nakain si Blake na umagang iyan at naghanda na silang pumunta sa site. Sa akin ka na sumakay, Samantha. Sabay na tayong pumunta sa site. Pero Blake, protesta naman ni Stella. No buts. Akala ko ba pinatawad mo ko? Wika ni Blake na tila nagpapaawa. Oo nga, pero good. It's settled then. Sa akin ka na sasabay. Let's go. Sabi ni Blake nang ngiti-ngiti na. Wala na nagawa pa si Stella sa kakulitan ni Blake. Nakakonvoy na lang ang mga bodyguards sa Stella. Pagdating nila sa site, pinagbuksan agad ni Blake ng pinto ang asawa at inalalayan pa ito sa pagbaba. Habang nag-iikot, muntik nang madapa si Stella pero agad naman siyang nahawakan ni Blake at halos maglapit ng mukha nila. Are you alright, Samantha? Aralang-alala namang tanong ni Blake. Yeah, okay lang ako. Thank you. Ano naman ni Stella nagmamadali namang tumayo at inayos ang sarili. Who the hell put this in here?
Ayoko ng pakalat-kalat ng mga to. Muntik nang maaksidente ang asawa ko sa kapabayaan ninyo. Bulyaw naman ni Blake sa mga tauhan niyang naroon. Pasensya na po, Sir Blake. Aayusin po namin to agad. Nailagay lang po muna kasi dyan habang inaayos ang paglalagay ng ibang mga gamit. Paliwanag naman ng head foreman. Ayusin yun agad yan. And I want it fast. Naman ni Blake na galit pa rin. Blake, tama na. Hindi naman nila sinasadya. Stella, to'y kumalma na si Blake. Nang matapos ang pag-iikot, niyaya naman ni Blake sa Samantha na mag-lunch sa labas. Hindi na rin ito binigyan ng pagkakataon tumanggi si Stella. Na makarating sila sa restaurant na pinadalhan sa kanya ni Blake, nagpaalam sandali si Stella to go to the washroom. Pabalik na siya na may makabangga sa kanya, pero agad din naman sa nagapan ng lalaki. Sorry miss, are you alright? Masuyong tanong naman ng lalaki. I'm okay. Ani Stella sabay angat ng ulo para makita ang kaharap, pero natigilan lang siya na mapagsinong kausap. Samantha? Anang lalaki. Carlo, is that you? Tanong ni Samantha nagulat sa lalaking kaharap. You are back. I am so happy to see you. Ani Carlo na bigla na lang nayakap si Stella. Noon naman nakita ni Blake na bigla na lang may yumakap kay Samantha, kaya nag-init kaagad ang ulo niya. Let go of my wife. Dumadagontong na sigaw ni Blake at napalingon naman si Carlo. Blake? Ani Carlo nalingonin niya ang pinanggalingan ng boses. Carlo? Anas naman ni Blake. Napatingin naman si Carlo kay Stella as if his eyes are asking a lot of questions. Did you? Ani Carlo pero hindi siya pinatapos si Stella. No, Carlo. Pero pinatawad ko na siya. Magkaibigan lang kami. Wika na Stella na tila naintindihan ng gustong itanong ni Carlo. Ang hindi alam ni Stella ay napakasakit na naramdaman ni Blake na mga oras ay dahil sa narinig. I see. So she is no longer your wife after all. Ani Carlo, sabay tingin kay Blake pero hindi na ito umimik. I am really happy to see you, Samantha. Maybe I can join you for lunch? I really miss you. Wika naman ni Carlo kay Stella. Sure. It's been a while since I saw you. Sambit ni Stella nakangiti. Good. I hope you don't mind, Blake, if I will join you and your friend. Ani naman ni Carlo tinignan niyang dating kaibigan. Not at all. Malamig namang tugon ni Blake. Kaya mo yan, Blake? It is just lunch. But who the hell are you kidding, asshole? There's Alden. Now here comes Carlo. Shit. Hindi na ba talaga ako mawalan ng kakompetensya sa asawa ko? Damn! Ani Blake sa kanyang sarili habang papunta na sila sa kanilang lamesa. Ngayong napatawad na ni Stella si Blake, maging daan kaya ito para muling mapaibig niyang asawa? Anong gagawin ni Blake ay nadagdagan sa ng karibal sa asawa? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.